everyone, it's me again, Tashi. I'm glad you're watching. So for today's video, I'll be showing you how do I do my DIY facial mask that made from aloe vera and egg white only. Basically, the reason why I'm doing this because I am running out of my skincare product. Yung mga item na to is pwede nyong mahanap sa bakuran nyo. Wala kasi kaming aloe vera sa unahan ng bahay namin. Pero meron ako nito from Watson, yung naturals, yung soothing gel nila. And this egg white na kaninang umaga is kinain ko yung kanyang pulang itlog. Ayan, kita nyo sa clip. Kailangan nyo rin ng tissue or kahit na anong tissue, yung kahit bathroom tissue, table napkins, or kahit na ano. Or pwede, syempre, yung facial tissue. Uumpisahan natin by adding our mixtures in this bowl. Itong gamit sa aloe vera. Ayan guys, lalagyan na natin yung ating aloe vera. Then, second step, we have to whisk it until it become bubbly on the top. I'll tell you guys kung ano yung mga benefits na makukuha natin sa paggamit ng egg white. First is, it will make our skin tight. Itatighten yung ating skin and removal of blackheads. Egg white also contains protein na makakatulong para maging wrinkle-free ang ating face. At dito naman sa ating aloe vera, it will make your skin moisturize, ayan, and heal it from sunburn. Using our brush, ayan, yung aking highlighter brush, make sure guys na malinis yung face natin bago i-apply itong ating DIY facial mask. Ayan, malamig siya guys. Yung magiging resulta nito guys is magiging glow yung skin natin and also soft. Ayan. Ayan. We're done on the first layer. Lalagyan naman natin siya ng tissue. Takpan na natin. Takpan na natin yung ilong natin. Oh my God. Ayusin natin yung paglalagay guys. Dito rin sa ating tempo. Hindi lang kayo nakamura. Nasayahan din kayo sa paggawa ng ganito. And also, yung, syempre, yung resulta rin na makukuha natin after natin na maglagay nito. At lalagyan natin, syempre, ng second layer ng ating mixture. Nasisira, bunso.
guys, okay na tayo sa pag-a-apply ng ating mixture and ng ating facial mask. Ayan, mahihirapan talaga tayong salita kasi magagalaw yung ating mga nilagay. Ayan, so I will be back at syempre papakita ko sa inyo kung paano ko siya tatanggalin. Kailangan nyo mag-wait ng 10 to 15 minutes para mag-dry up yung ating facial mask. Ayan. And guys, after 2 minutes, hindi pa rin natutuyo ang ating facial mask dahil masyadong liquidy yung kanyang consistency. Ayan. And also, make sure guys na walang magpapatawa sa inyo kung mag-a-apply ka nito kasi mag-tear out yung inyong nilagay na tissues. And guys, 3 minutes at hindi pa rin natutuyo ang ating facial mask. Sobrang hirap magsalita. Ayun guys, after a long wait, finally natuyo na rin siya. At pwede na rin natin siyang tanggalin. At hindi lang 10 to 15 minutes yung inintay ko para matuyo to. Ayan, sobrang tagal niya matuyo guys. Ayan. Bale, nag-check muna ako ng mga social medias, ganyan. So, nag-iintay na matuyo to. Guys, kung hindi nyo maintindihan yung sinasabi ko, maglalagay ako ng subtitle sa baba. Ayan. Umpisa na nating punitin itong ating facial mask. Umpisa natin dito sa ating baba. Ayan. Medyo basa pa nga siya, pero okay lang yan. Hindi siya ganun kasakit, guys. Pero I think sa mga part na talagang natuyo, siguro yung magiging very ouch. Very ouch! Nakaka-satisfy siya tanggalin guys. Ayan, finally I can talk clearly. Sobrang dali niya lang tanggalin. Maghihilamos muna ako guys and I'll be right back. Ayan guys, I'm back. Ayan, nakapaghilamos na ako at nakita ko yung resulta na nag-glow yung face ko at nag-soft yung aking face. Ayan, sana nakikita nyo. At also nag-whiten, di ba? Sobrang niya guys, soft ng surface. At natatanggal na rin yung mga unwanted hair nyo sa face. Pero yung bigot ko, hindi na wala. Kung gagawin yung facial mask na to, 2 to 3 times a week lang. Dahil hindi pwede na araw-araw yung paglalagay nun. Dahil madadamage na yung ating skin. Ayan. At maganda dito sa na to guys, egg and aloe na to, wala siyang harsh chemicals. After nyo na maghilamos guys, make sure na tuyuin nyo yung mukha nyo, pat-pat lang, ganyan, pat-pat. At maglagay kayo ng moisturizer nyo. So, gagamitin ko ang Nivea cream sa aking face para moisture na talaga yung aking mukha. Thank you guys for watching this video. If you haven't subscribed yet, please do hit the subscribe button below and also the notification bell for more updates. And give this a thumbs up. See you on my next video. Bye!